friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM. 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM. 91.9, Bright FM. Friends tayo.
tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Nangangarap lang naman sa ilalim ng buwan, sabik matumit mga pangarap na inaasahan. Gigising sa umaga, umagang kay ganda, nagsusumikap marating ang hinaharap. Bilib ako sa'yo pagkat kaya mo to. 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 Kaya mo to. Kaya mo to. Kaya mo to. Magandang umaga po sa inyo. Welcome sa programang laging magpapaalala na kayang-kaya mo to. Kasi believe kami sa iyo. Ito ang Kaya Mo To program. Ako ang inyong Ate Chin sa radyo, Chinchinugid po ito. At samahan niyo akong kilalanin at alamin ang mga kwento ng pag-asa at tagumpay mula sa iba't ibang larangan ng buhay. Tuwing Huwebes, ito po ang programang lagi ninyong inaabangan na magbibigay sa inyo ng motibasyon na magpatuloy sa buhay, kahit na ikay problemado paminsan-minsan. Mga ka-KMT, eto na po ang huling episode ng Kaya Mo To program. Pero bago po ang lahat, kilalanin muna natin ang ating bisita na isang businesswoman na may-ari ng isang baking and pastries business. Mga ka-KMT, bakit nga ba naging traditional ang pagbibigay natin ng cake sa mga may birthday? Napakadami palang nagsisimbolo dito. Ayon po sa aming source, cake holds a deep symbolic meaning in birthday celebrations. It represents the joy and sweetness of life, and blowing out the candles is seen as a way to make a wish for the upcoming year. The act of cutting and sharing the cake with loved ones also symbolizes sharing happiness and good fortune. Pero mga ka-KMT, huwag pa rin sana nating kakalimutan na simbolo lamang ang mga ito. Huwag nating kakalimutan na sa pagdarasal, pagsusumikap at pagtatiyaga natin, natutupad ang mga pangarap natin. At hindi sa pagbublow ng kandila sa ating cake. Gawin nating gabay ang mga wish natin upang sa gayon ay makagawa tayo ng plans tungo sa ating mga goals. Kaya naman mga ka-KMT, may kilala ba kayong July babies? Naku, marami yan, no? Dito sa ating mga kasama dito sa ating istasyon ay may mga magbe-birthday, no? Sa mga darating na araw. Abay, kung meron, bilhan na yan ng cake. Kilalanin na rin natin ang ating panauhin sa umagang ito na siyang gagabay sa atin patungo sa mundo ng pagbebake. Pero bago natin kilalanin ang ating bisita, ay iniimbitahan namin kayong makiisa sa amin sa pamamagitan ng inyong mga komento, katanungan at greetings. Maaari nyo itong ipadala sa ating text line numbers para po sa Smart 0918-351-8282 at sa Sun naman po 0942-357-4268. Pwede nyo rin po kaming mapanood ng live sa ating Facebook page kung saan pwede kayong makipagkulitan sa amin via online. Hanapin lamang ang aming YouTube channel
ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. At ang ating FB page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radio. Meron din po tayong Twitter or X account. Paki-follow lamang po ang ating Twitter or X account at radio_ASF at sa Instagram naman po, ASF Instagram at ASF Radios. Sa mga nais naman pong magpa-advertise sa ating radyo, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. At para po sa mga nais magpadala ng kanilang donasyon sa ating himpilan, maaari nyo itong ipadala sa ating mga donation platforms na naka-flash po sa ating FB live streaming. Para po sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. BPI account number 8810012049. May account name na RCASF 91.9 Bright FM. At para po sa BDO account number 0062-9801-7632 na may pangalan pong The Roman Catholic Archbishop of San Fernando. At mga kakaluguran, pakiusap po, isend lamang ang screenshot ng inyong confirmation receipt sa ating email asf.radio.mktg@gmail.com para po ma-acknowledge namin ang inyong donasyon. Mga ka-KMT, sa bawat kagat ng isang mainit na tinapay na galing sa oven, tila ba bumabalik tayo sa mga alaala ng ating kabataan, sa simpleng kaligayahan ng amoy ng bagong lutong tinapay sa umaga. Sa bawat piraso ng cake na nilalaro natin ang ating imahinasyon sa mga disenyo at kulay, nararamdaman natin ang kasiyahan at pagmamahal na bumabalot sa bawat handog na ito. Ang pagbe-bake ay hindi lamang simpleng gawain ng pagluluto. Ito ay isang sining na nagdadala ng kagalakan sa bawat pagkakataon. Sa bawat paggamit ng mga sangkap tulad ng harina, asukal at pampaalsa, bumubuo tayo ng mga obra ng sining na hindi lamang nakakabusog, kundi nagbibigay din ng ligaya at kasiyahan sa mga puso ng mga taong ating pinagsisilbihan. Kaya't sa huling episode po ng Kaya Mo To program, samahan ninyo kami sa paglalakbay sa mundo ng baking at mga pastry, isang mundong puno ng lasa, kagandahan at pag-asa. Handa na ba kayong pasukin ang masarap na mundo ng pagkain na ito? Kaya mga ka-KMT, abangan natin. Dahil sa ating pagbabalik, may makakasama tayo na magpapagising sa ating umaga. Maghanda na sa mga baon na aral at produkto na hatid ng ating paglalakbay. At huwag kayong aalis dahil sama-sama tayong makikinig sa isa na namang kapanapanabik na kwentuhan sa inyong paboritong programa tuwing Huwebes, ang Kaya Mo To, kung saan bida ang iyong kwento at talento.
To brighten up your day, tune in to DWBL 91.9 Bright FM, the Archdiocesan radio station of San Fernando, Pampanga. This is Eugene T. Uperio of Invex Auto Centrum, Kuluguran, Makiramdam. Sana rin sila. Ayan na po. At nagbabalik na ang inyong programang Kaya Mo To, kung saan laging bida ang inyong talento at kwento. Ako pa rin ang inyong ate Chin sa radyo, Chin Nugid po ito. Napakasarap ng kwentuhan namin ni Miss Ingrid, no? Dahil kaninang break talaga ay nagtatanungan na kami at medyo napasarap ang aming pag-share dito at mamaya i-share din namin sa inyo. Excuse me po. At dumako na tayo sa ating segment na hashtag kinaya niya. Sa ating pong paglalakbay ngayon, ayan na. Natamaan ang aking boses. Parang may kasamang pag-iyak to Sa ating pong paglalakbay ngayon, ating tunghayan ang isang kwento na magbibigay sa atin ng inspirasyon at aral sa ating buhay. Atin pong kilalanin ang buhay ng isang baker na magbibigay ng aral sa ating buhay. Ano nga ba ang naging buhay sa likod ng napakasarap na mga pagkain at naggagandahang cake? Hindi po biro ang landas na tinahak nito upang marating ang tagumpay sa kanyang tinatamasa ngayon. Mula po sa simpleng pangarap, kanyang pinagsikapan at pinag-igihan ang bawat hakbang upang maging isa sa mga hinahangaang bakers sa Pampanga. Mga kaibigan, kilalanin natin ang sweet momshi ng Pampanga, Ingrid Estoesta ng Baking Bliss by KS Pampanga. At sa kanyang mga kamay, nagiging obra ang simpleng harina at asukal. Sa kanyang puso, nagbumula ang dedikasyon at pagmamahal na bumabalot sa bawat piraso ng cake at pastry na kanyang ginagawa. Halina't pakinggan natin ang kanyang kwento at alamin ang mga hamon at tagumpay na kanyang nararanasan sa paglalakbay na ito. Si Ingrid ay hindi lamang isang magaling na baker, kundi isang huwarang ina na naggagawang pagsabayin ang kanyang passion at responsibility sa pamilya. Paano nga ba niya ito nagagawa? Ano nga ba ang inspirasyon niya sa likod ng kanyang matagumpay na negosyo? Alamin natin lahat ng ito at higit pa sa ating pakikipagpanayam sa kanya ngayon. Ladies and gentlemen, join me in welcoming the sweet momshi of Pampanga, Ingrid Estoesta of Baking Bliss by KS Pampanga. Miss Ingrid, pakibati po muna ang ating avid listeners. Good morning po sa lahat ng nakatune in sa Bright FM, sa mga nanonood din sa Facebook Live. Good morning Miss Chin. Ayan, napakasarap ng ating kwentuhan, Miss Ingrid, no? Kaya naman ngayon, wag na natin putulin ang ating pagkukwentuhan, no? Kumusta ka naman, Miss Ingrid? How are you, your life, and your family? So far, my life has always been busy but fulfilling. Life is good. Pero I'm always finding ways to improve. Ayun. Ayun naman ang goal natin sa araw-araw, no? So, Miss Ingrid, sino nga ba si Miss Ingrid Estoesta? Sino ba si Miss Ingrid? I was born here in San Fernando, Pampanga. I am a mom of four kids. Tapos, owner ako ng Baking Bliss by KS Pampanga. Running ka kami for 4 years. Ayun. Tapos, ako hands-on ako sa baking. Ako pa din yung sa production, nandyan pa din ako. So, yun yung everyday na ginagawa ko. Aside from taking care of my kids and family. Ayun. So, Miss Ingrid, ano yung nung ikaw ay nag-aaral, ano yung kinuha mong kurso? Related din ba sa pagbe-bake? Actually, hindi siya related kasi kami, medical course. So, alam mo na dati, nursing, in demand. Nagustuhan ko naman siya, pero eto, parang latter part ko na-discover na, ito pala yung gusto ko kasi tracing our roots, parang
we are from the family of bakers talaga sa father side. So yun, yung lola ko baker. Lolo ko baker siya. So, yun. Miss Ingrid, ang iyong parents ay originally from... Originally from Pangasinan, pero kami, pinanganak na talaga kami dito sa Pampanga, sa Ayan. Fernando. So, Miss yun. Ingrid, ano yung naging inspirasyon mo no sa pagiging baker? Ang naging inspiration ko bilang baker, it comes from deep love of creating and sharing joy through food. Kasi kami, family kami, mahilig talaga kami sa pagkain. Oo. So, magluluto kami, tapos at the same time, lalo ako, magbe-bake ako, tapos ipapamigay ko lang. So, laging gano'n na parang kakausapin ko yung friend ko, hindi nga ako mangangamusta eh. Uy, meron akong ganito, bigyan kita. So, dun siya nag-start. Oo. Aside from sa mga kids na mahilig din talagang kumain, kasi foodie kami sa bahay. So, yun, dun siya nag-start. And yun din yung naging inspiration ko na parang makapag-share ng joy through food. So, yun po. Na-share mo kanina, Miss Ingrid, no, na bata ka pa lang, ay mahilig ka na rin sa sweets talaga. Oo, sobra. Alam nung mga nung mga friends ko na bata pa lang ako, grade 6, Pasko, akong gagawa ng dessert kahit di ko alam. Nagugulat na lang ako na kahit di ako turuan ng mami ko ng process, nakukuha ko siya. So, yun talaga hanggang sa mahilig ako sa dessert, sa sweet, hanggang sa cakes, talagang yun talaga yung hilig ko na din. Ano usually yung mga kinakain mo nung bata ka? Kadalasan Na sweet? chocolate yan, tsaka Chocolate. cakes, pastries, dyan na siya umiikot. Di ako mahilig sa mga salty food eh. So, dun talaga. Ano yung mga natatandaan mo na unang ginawa mo? Unang ginawa ko, nag-start ako kasi wala pa kaming oven nun. So, wala naman akong background sa sa procedure ng paggawa Yes. ng brownies. So, nag-start ako, leche flan, fruit salad, lahat ng mga dessert. Ano pa ba? Yung mga hindi kailangan ng oven. So, yun dun ako nag-start. Na-try mo rin bang gumawa ng mga yema? Di ba? Ano yun? Yan, yema, pastillas, Oo. kung ano-ano, mga shakes, Oo, ganon. oo. So, dun ka nag-start yung mga hindi kailangan ng oven, yung mga basic lang. So, yun. Ayun Masarap po. din yun, no? Ako natatandaan ko nung bata ko, yung mother ko, natatandaan ko na nagluluto rin siya ng gano'n. And then, di ba, ang saya lang nun na from the cutting nung cellophane, Cellophane, ibabalot, and ibabalot. then iriripak. Isi-shape mo pa. Oo. So, Miss Ingrid, nasabi mo nga na 4 ang iyong anak. So, gaano ba kahirap? Mahirap ba o madali na maging isang full-time baker at the same time, isang full-time mom? Ako, mahirap. In a way na kalaban mo lang is time eh. Pero mahirap na hindi siya yung tipong mahirap na iniiyakan mo. Di ba may job na iniiyakan mo? Ito mahirap na masarap, ganon. Like sa baking din, hindi naman siya mahirap kasi kalaban ko talaga yung time. So, ayun, hindi naman siya nagiging hindrance sa mga ginagawa ko. Actually nagja-jive pa siya eh. Like for example, magbe-bake ako. Iisipin ko, ay, bibake ko na to. For my kids. So, parang connected siya. Kaya hindi siya naging mahirap talaga for me. Oo. So, So, yun. paano mo nababalance yung, ayun nga, sabi mo kasi kanina na talagang hands-on ka sa iyong shop kahit na may mga kasama ka doon na baker, no? Tapos, yung pagiging isang mother mo rin, no? Kasi 4 yun eh. 4 kids yan. Hands-on din ako. So, nababalance ko, talaga, time management. Ang kinagandahan kasi, dahil ako naman to, like, hawak ko yung time ko. So, sobrang gift from God yon na parang, ako yung nagde-decide kung kailan, anong oras, magbe-bake ako pag all set na lahat nung sa family ko, baking time na yung the rest of my time. So yun, parang time management talaga at saka naging factor talaga yung gusto mo yung ginagawa mo kasi ako pag gusto mo yung ginagawa mo, walang time eh. Kahit madaling araw pa yan, 12 midnight pa yan. So, yun yung naging sa akin yan. So, Miss Ingrid, no, sa lahat naman ng bagay, hindi naman parating smooth sailing. So, nung nag-start yung journey mo, ano yung mga hadlang na naranasan mo? Oh, marami yan. On the business side, marami. Pero ito, yung sa journey ko as a baker, ang naging hadlang dyan, number 1, yung fear. Fear, doubt. So,
naging ano yan, parang fear kasi, parang paano, una muna yung fear of execution. Pag ginawa ko to, ano yung outcome? Okay ba siya? Pangalawa, fear of acceptance sa tao na i-out ko ba to or ikikip ko lang for my family and friends lang? A-out ko ba to sa mga consumers? Ganyan. So, yon along the way, yung naging fear din yan, yung sa pag-execute kasi hindi naman lagi okay yung outcome. So, naranasan mo rin na may parang nasira. Nasira, napalpak, na ano, na kahit sobrang precise, you have all the measurements, yung time nakalagay yan, pero bakit hindi mo nakukuha? So yun, so dun yun yung naging unang hadlang, naging ano, pero na-overcome naman in time. Oo, no. Oo. Kasi, binabalikan ko nga nung second year high school ako, na-experience ko ring mag-bake talaga. Sa ano, especially kapag galing ka sa isang technical vocational school. So Apo. talagang ituturo yung ganun. So, naalala ko noon, parang iilan lang ata yung ginawa namin, chocolate crinkles lang, tsaka banana bread. Ayun. Di Doon ba, ako yun- nag-start sa banana bread. Usually, ganun talaga yung mga kung saan ka mag-i-start pero hindi talaga madali. Makikita mo lang na kakagatin mo yung chocolate crinkles pero Ang yung tigas. ingredients, Oo. tapos dapat ano siya, yung gooey, chewy, ganun. Paano ma-achieve na Oo, gano'n, pero oo. finalo mo yung procedure naman, lahat and all the measurements. So yun yung mga naging hadlang lang naman. Pero beyond that, wala naman na. Oo. So, Miss Ingrid, yung mga ano naman, nalalampasan mo nga, no, yung mga hindrances. So, paano mo naman hinaharap yung mga negatibong komento sa'yo at paminsan dun sa mga ginagawa mo rin? Ako, I take criticisms well kasi it's for the improvement and growth yun eh. So, syempre, sa una, tao ka lang, medyo akala mo it's about you. Akala mo it's personal na si Ingrid, mali, palpak. Pero, pag nilawakan mo yung pag-iisip mo na, it's not about you, it's the product para may improvement ka. So, yun, parang nakikinig ako sa mga feedback na tinitake ko siya as improvement ka na parang ito yung gawin mo, yung suggestions. Tapos yun, habang tumagal na parang tinanggap ko na siya na parang mas gusto ko pa yung feedback. Kasi sa customers, ma'am, kamusta? Ano, okay ba siya? Yung parang mas na-enjoy ko pa kasi nung una talagang halos ayoko mag-open ng may message ganito. Ayokong halos basahin. So yun, ayun yung ganun yung naging effect sa akin ng mga negative criticisms. Pero so far, hindi naman siya ganun kalala para maapektuhan ako ng husto sa ginagawa ko. Kasi as much as possible, ginagawa ko yung best eh. Kumbaga, nire-review ko muna lahat eh. So yun po, ayun. So, ma'am, no, excuse me, talagang yung minsan mga negative comments, kailangan yun sa buhay natin for improvements. Oo, Kasi and lalo na, hindi lang naman mangilan-ngilan yung mga nagko-consume ng product mo. Opo. Siyempre, marami yan. Tapos nakikilala ka, lumalaganap yung mga products mo. So, ma'am, ano yung nakikita mo ng pinakamalaking tagumpay na naabot mo sa iyong karera? Ako, yung on the business side yung pinakatagumpay, kagaya niyan, running kami for 4 years, pero technically, naging, talaga siya, 2 years pa lang, pero so far, ayun, meron na ang tagumpay ko dyan is, maraming nagtiwala, like, meron akong mga partnership with cafes, sa mga online platforms, tapos, marami akong natatanggap na mga gustong makipag-partner, tie-up. So, para sa akin, it's a great achievement yon sa ginagawa ko. So, yun po. Yung maraming nagtiwala at gustong ma-involve sa ginagawa ko. Oo, no. At ayun nga, Miss Ingrid, ano naman yung meron kay Ingrid na wala sa ibang baker na tulad mo? So, ito, yung mga siguro more on strengths mo. Oo. Ganyan. Ang wala sa iba, I guess, kami namang pag kasi baker, iisa yung hangad namin mapaganda at mag-offer ng masarap na cakes and pastries. Pero ako, ang kaibahan ko lang siguro sa iba, I think, ako kasi people-oriented it may sound cliche, pero mas gusto ko yung parang mas focus ako sa satisfaction and happiness
na nabibigay ko over financial gain. So yung financial gain kasi parang sa list ko, pangatlo na lang yun eh. Pero once na napasaya mo sila sa product mo, yung financial gain, yun na yung kasunod. So yun, ayun yung feeling ko na iba. At saka more on, lahat sa akin personalized. Like for example, gusto ko yung mga customer ko, ako yung kausap, nakikinig ako na parang ito yung gusto nila. Tapos parang hindi ko siya inaasa na for example, sa Facebook manager ko na auto-reply, di ba? Ganun na ngayon, yung mga may automated na. Yes. So ako, laging lahat personalized. Ayun, humaharap ako sa kanila. Yung hindi ako behind the scene lang. So nakikita nila ako, deliveries, nakikita nila ako. So yun. Napaka-importante nun, ma'am, sa isang businesswoman, no, na, or kahit sino pa na nagbe-business na, parang hindi ka lang after dun sa kinikita. Pero dun din sa welfare ng mga nagtatrabaho mo. Doon din sa nila, sa growth nila, no? Kasi kadalasan pag may business, ang una lang lagi sa isip yan is kumita ng pera. Profit, ganyan. Oo. Hindi naman natin masisi yung iba, pero yon na parang tayo, hindi ko naman sinasabi na I don't need that profit, pero mas iba yung fulfillment ko pag na nakita ko yung happiness tsaka yung sobrang saya nila na na-cater ko ng maayos yung hinihingi nila from me. Well, actually, hindi naman dun matatapos yun kasi parang isa rin siyang magandang panghatak talaga. Kasi pag nakikita ng mga tao, ng mga trabahador mo, ng mga customer mo na, itong taon to na, yun nga, people-oriented siya. So, parang, ang sarap din bumili sa kanya kasi yung mga kinikita niya ay nai-share din niya sa mga trabahador niya. No? So, Ma'am Ingrid, ano naman yung maipagmamalaki mo sa iyong produkto? Ang mapaipagmamalaki ko, ano ba? Actually, ako sa pastries ko, masasabi ko talaga na freshly baked, talagang quality, premium. Pag sinabing premium, hindi lang yung as well as gumagamit kami ng raw materials na talagang it's good for the health kasi hindi naman natin maano yung ibang business na, for example, may iba silang ginagamit. Ako parang on the yung side ng parang yung effect na gagamitin ko yung raw mats na, for example, ito good for the heart, unsaturated fat. So, kino-consider ko yung mga ganon na kahit mas, like for example, butter, mas mahal to. Ito hindi kasi it's more, gumamit sila ng shortening lang na which is medyo hindi maganda sa kalusugan. Ako yun yung lagi kong sinasabi sa family ko na more on conscious ako sa nutritional facts na maibibigay. Kumbaga yung mabibigay kasi pinapakain ko din sa family ko eh. Ayoko naman ipakain yung alam kong hindi Yung mga ingredients, yung ingredients na makakasama sa katawan. Lalo ngayon, yung mga tao is health conscious talaga. Like for example, sa cakes ko, pwede ko naman dagdagan ng maraming icing yan and all. Pero naglalagay ako ng fresh fruits. Yung mga ganon, kino-consider ko yung mga ganon. Oo. So, nag-offer ka rin kung mara dun sa mga tao na, alam mo nang medyo iwas sa sweets, pero gusto kumain ng cake. Yan, kino-consider ko din yung tamis kasi pwede ko naman ngang ilagay lahat ng chocolates dyan para appetizing, makita nila, ang dami, lahat nakalagay. Pero hindi parang medyo minimal ako sa ganon. So, ayun, mas na-appreciate nila. Marami din pala kasing health conscious sa atin sa panahon ngayon, sa era natin. Not like before. Minsan, di ba, yung parang, gusto ko ng cake, pero ang hinahanap yung flour is coconut flour, almond flour. Sa mga nag-keto diet, keto. ganyan. So, Ma'am Ingrid, sino-sino naman yung mga tao o personalidad na naging malaking impluensya sa'yo? Ako naman, actually, marami. Kunwari, yung mga naging mentors ko, parang nililook up to ko sila. Ako, yung mga ka-tie up ko, yung mga ka-partner ko na yung mga business partners ko, yung naging inspiration ko din sa kanila. Tsaka parang tinitingala ako sila kasi nakakatuwa na parang, marami kang rin matututunan sa kanila. Yes. At the same time, maraming learning kasi
kahit nandito na kami sa larangan ng industriyang to, yung learning nandyan. So, marami ako natututunan sa kapartner ko kasi kung ako lang, hindi ko naman alam yon. So yun, ayun po yung mga tsaka yung mga mentors ko. Ayan. So hindi talaga siya parang pang-isahan lang na hindi. na laban, na Oo. trabaho, pero kakailanganin mo talaga yung iba pang tao. Akala ko nung una na nag-uumpisa ako lang sa journey na to, ako lang kasi hindi ako masyadong exposed, wala akong masyadong kakilala. Pero nung pinasok ko yung industry na to na hindi ka pala nag-iisa, like kagaya nyo na parang nandito ako ngayon na parang may nakilala na naman ako. So, ayun. Nagiging, parang lahat ng dumadaan sa akin na tao is, nagiging inspiration sila sa akin. Kumbaga sa paggawa ng cakes, ng pastries, ng tinapay, napakaraming ingredients pala, no? Parang sa buhay Same, din. oo. At saka same with people, na Oo. parang, ginawa mo to, pero ang daming involved. Yeah. Oo. Ang daming, like for example, sa ginawa mong cake, like isang cake, pero 20 yung makakakain. Parang ganon. So, ayun. Nakakatuwa. So, Miss Ingrid, ano pa yung mga ginagawa mo upang patuloy na mag-improve yung iyong business naman? Ako, ang ginagawa ko, ayan, continue learning, yan, hindi na wawala. Research, tapos, nakikipag-usap ako sa tao, parang, ang mga partners ko o orasan ko, hindi lang ako focus sa production and all, na parang nagsiset ako ng time na makausap ko sila, ano na bang bago. Tapos at the same time, ayan, sa bahay, R&D, research and development, walang katapusan experiment para makagawa ng masarap na new flavors, ganon. So yun, ayun yung mga ginagawa. Ano pa ba? Para mapalago, ayan, lagi ka lang consistent. Everyday gawin mo. Walang kumbaga, walang dull moment dapat. For example, 2 days, wala kang gagawin. Pwede naman, pero as much as possible is gawin mo yung everyday na makaka-add up sa paglago ng negosyo mo. So, Baga yun. dapat hindi natitenga kasi sayang nga Oo, yung hindi panahon. tenga. Oo, kasi kalaban natin lagi naman sa lahat ng bagay is time, yung panahon. So, yun. So, Miss Ingrid, bilang isang baker, papaano mo ba i-compare yung mga yung mga cakes and pastries ngayon kumpara noon? No? Kasi sabi mo nga, research and development. Oo. So, sobrang layo na. Like, yung mga behavior, ayan, parang kasama yan sa, sa ginagawa ko para mapatuloy yung paglago ng business is yung behavior ng tao. Kailangan alam mo sila. So, yung behavior ng mga tao from dati, yung simple lang, gusto nila, may chocolate lang. Ngayon, iba ang gusto nila. Healthy with fruits and all. Tapos at the same time, value for money pa din. Siyempre, yun pa din yung hinahabol mo, 'di ba? Parang sa tao as a consumer, kailangan worth it lahat, kung baga worth the money. So yun, ayun yung marami din nagbago. Like for example, dati simpleng chocolate, mocha. So ngayon yung mga tao may ina-adapt na from Spanish cakes, parang Korean cakes, yung mga ganun. Ang dami ng nag-evolve na talaga. So, kaya mas maganda siya ngayon kasi hindi ka mauubusan ng product eh. Kasi hindi lang siya umiikot sa ganito na ito lang siya. Ngayon, sobrang dami. Ang dami mong pwedeng gawin. Kaya yung learning is never-ending siya. Tsaka ngayon, uso ngayon sa isang bilog na cake, ang daming flavors na Oo, ang daming flavors, ang daming design. Pinalo na nila lahat ng di ba? So, Miss Ingrid, paano mo pa nakikita ang iyong sarili 5 years from now, no? Kasi sabi mo, 4 years pa lang, no? Itong iyong... Ako 5 years from now, I see myself as a well-established baker. At the same time, yung home-based bakery ko will have sana na storefront na where I can cater customers at ng mga gawa ko, at the same time expanded menu. Pero ito yung na-envision ko sa sarili ko. Ito yung pinaka na-envision ko na parang mentoring other people, sharing my knowledge and passion sa mga aspiring bakers. And yun nga, sharing knowledge and passion sa mga aspiring Gustong bakers. matuto. Oo, para sa mga new generation na darating. So yun
yun yung nai-envision ko na sana mangyari. Sabi ko nga na parang hindi man siya hindi ko naman sinasabing hindi maging successful, pero ito talaga yung nakikita ko na parang masishare ko. Like for example, ang sabi ko nga, hindi ko man makita yung sa akin na maraming branch sa mga establishment, sa mga malls, pero yung makapag-mentor ako, like for example, maipasa ko, like for example, I have 4 kids, 3 girls, so maipasa ko sa kanila, yun na yung greatest achievement and fulfillment din siguro nung ginagawa ko din. Especially din, no, yung mga iba pa na gustong matuto. Actually, marami. Hindi naman ako sa knowledge, pero kapag may lumapit sa akin na paturo naman, share ko lahat. Wala akong oorasan ko pa from the execution. So yun, hindi naman ako madamot sa knowledge. So kaya na nakilala ko yung sarili ko na ito ka pala, willing to parang ang saya na i-share mo yung knowledge mo sa iba. Tas mas fulfilled ka na parang nagawa nila ng maayos. Ibig sabihin, effective ka na magturo. Oo, magturo. So yun. So yun, Miss Ingrid, no, ano yung pinakamalaking aral na natutunan mo sa pagiging baker? Aral. Actually, marami. Parang pagiging precise and patient. Kasi yung baking, into detail bukod doon, as a baker, hindi lang ang nag-focus doon parang on the business side pa siya, lumaganap pa siya, 'di ba? Kasi baking itself is sa bahay lang, magbe-bake ka lang, pero ito naging business pa siya. So ang dami niyang plus, palang plus pa. So 'yun, na-hone yung business skills, yan, time management. Marami din akong natutunan sa lahat ng bagay. Ayun, na parang organization, ganyan, kung paano balansehin lahat. So yun, parang nung ginawa ko to, parang lahat umayon, na parang ang dami kong natutunan, na hindi mo lang matututunan sa bahay, sa ginagawa mo yung everyday na gawain, pero mas lumawak pa. So yun po. So kung i-apply mo yon, no, sa buhay naman, Miss Ingrid, parang makikita natin na sa baking, puro trial and error. Oo, trial and error. Oo. So, ayun. Ano naman yung payo na maibibigay mo sa mga nais din na maging successful na baker / mom? Dahil yun ka Oo. Actually, maraming ganyan. Parang isa yan sa advocacy ko ngayong taon na discover ko na parang ini-encourage ko, ini-inspire ko yung mga moms na kung kaya mo, kung kaya ko, kaya nyo rin. So, ang advice ko sa kanila, as a baker, kahit yung mga iba, na parang try mo lang muna on your own, tapos research, practicein mo. Actually, yung school, hindi ko naman sinasabing hindi okay mag-school, pero yung 4 years na iti-take mo para lang maging baker, hindi na muna yon. Parang magkaroon ka ng parang ito on the side. Kasi matututunan mo naman siya. So, sumabak ka, i-execute mo. Kasi once na in-execute mo, from there, matututunan mo. At saka dun mo makikita kung magugustuhan mo siya. Ayun, yung skills pa din, saka yung execution na ginagawa mo everyday. Yun yung magiging, yun talaga yung key. Kumbaga, dun sa schooling, parang nire-review mo na lang. Oo, actually yung schooling, they will give you techniques Pero ang layo sobrang layo sa pagiging sa actual na execution niya. So yun, parang ka muna sa mga aspiring, sa bahay muna, practice ka muna, merong YouTube Academy dyan. Oo, kasi una, pangalawa, hindi mo magugustuhan hanggang 10 pang 10 attempt So para alam mo na kung wala din waste of time and money, 'di ba? At saka yun nga, parang hindi siya time consuming na ina-execute mo na at the same time, nag-aaral ka. Oo, nag-aaral ka. So, para alam mo na agad. Kasi, for example, nag-4-year course ka. Mag-undergo ka naman ng techniques, basic, pero
at the end of the day, ay hindi ko pala siya gusto yung 4 years. So, parang ganon. Pero hindi naman masasayang yung knowledge pa din. Oo. Siguro pwedeng simulan yan sa simpleng paggawa ng pancake. Oo, Natatawa ako pancake. kasi minsan ako. Oo. Kasi di ba pag kulang ka sa gamit, sa Oo, ingredients, yan. parang Oo. ang usual mo lang gagamitin, flour, Oo, itlog. flour, egg, milk. Oo. So, ayun. Tapos, ang problema mo na lang sa susunod, paano ba siya magiging mas malambot? Oo, mas ganon. fluffy? Tapos, ayan, Miss Ingrid, ano yung mga plano o proyekto mo pa na dapat abangan ng iyong mga customers? Actually, ayan, yung mga project namin, actually, ako, medyo lumabas na kami sa shell namin eh. Dati kasi conservative type kami. Ako, sabi ko, online selling lang ako, home base lang ako. Pero ngayon, dahil din sa demand, tumanggap na rin ako ng mga, partnership sa mga online platforms. Then, makikita na din kami. Mas nakikita na kami sa labas. Like, for example, bazaar, trade fairs. Ito yung pinakabago namin na nag-offer na rin kami ng dessert buffet. So, wedding parties, sa mga parties, ayon, kung kailangan yung services namin. Kasi dati ako, sabi ko nga, ito lang sa circle na to, dito lang tayo. Medyo conservative nga. Ayaw ng exposure. Pero dahil sa demand, parang sino ka ba para tanggihan yung mga ganyan. So, dumating na lang na, ayun. So, yun po. Makikita kami sa mga trade fairs. Ayan. Sa online platform. Makikita nyo na yan. Hindi siya as a baking biz, pero malalaman nyo naman na kami yun. Yes. At ayan po, no, abangan po natin itong mga programa pa nila Miss Ingrid dito po sa kanilang negosyo. At mga ka-KMT, sabi nga nila, the secret ingredient is always love. Sa pagbe-bake, ang pinakamahalagang sangkap ay pagmamahal. Kahit gaano pa kahusay ang isang recipe, kung hindi ito ginagawa ng may pagmamahal at malasakit, hindi ito magiging kasing sarap at espesyal. Ang pagmamahal ang nagbibigay ng kakaibang lasa sa bawat baked good. Sa buhay ni Miss Ingrid Estuesta, makikita natin ang kahalagahan ng determinasyon, pagmamahal at dedikasyon sa anumang larangan na ating pinili. Bilang isang baker at pastry chef, hindi naging madali ang kanyang paglalakbay patungo sa tagumpay, ngunit sa kabila ng mga hamon, hindi siya sumuko. Ang kwento ni Miss Ingrid ay nagtuturo sa atin na sa bawat paghihirap at pagsusumikap, may kalakip na tagumpay. Ang pagmamahal sa ginagawa at ang pag-aalay ng oras at talento ay nagbubunga ng magagandang resulta. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, nagagawa pa rin niyang maglaan ng oras para sa pamilya na nagpapakita ng tamang pagpaplano at dedikasyon. Sa huli, ang kwento ni Miss Ingrid Estuesta ay nagsisilbing inspirasyon sa ating lahat na patuloy na mangarap at magsumikap. Ang bawat tagumpay ay bunga ng pagsusumikap, pagmamahal at dedikasyon sa ating mga adhikain. Mamaya naman ay hingan po natin ng mensahe ang ating guest para sa mga kakaluguran at sa mga listener natin na patuloy pa rin na nangangarap na nagsusumikap rin maging successful sa buhay sa pagbabalik pa rin yan ng paboritong programa tuwing Huwebes, ang Kaya Mo To, kung saan laging bida ang inyong talento at kwento.
your day, tune in to DWBL 91.9, Bright FM, the radio station of San Fernando, Pampanga. This is Josephine Concepcion Mendoza from Tall House. Kakaluguran, makiramdam. At muli pong nagbabalik ang inyong programang Kaya Mo To. Kung kinaya nila, kakayanin mo rin kasi believe kami sa iyo. Kasama nyo pa rin ako, ang inyong Ate Chin sa radyo, Chin Nugid po ito. At kasama pa rin natin ang sweet momshi ng Pampanga, Miss Ingrid Estoesta of Baking Bliss by KS Pampanga. Dumako na po tayo sa ating segment na hashtag Kakayanin Mo Rin. Miss Ingrid, ano ang mensahe mo sa mga tao na nangangarap na tulad mo, maging successful din at makamit ang pangarap? Ako, ang mensahe ko lang sa mga aspiring tsaka yung mga nangangarap din na parang ako, advice ko, set clear goals. Kailangan smart. Kailangan specific siya, measurable. Kailangan attainable. Tapos, kailangan syempre, once na nag-set ka ng goal, kailangan attainable. Kumbaga, realistic ka din sa ginagawa mo. Ayun. Tapos, at the same time, ayan, work hard and stay dedicated. Tapos, build strong relationship kasi akala mo, pag ginawa mo yung business mo, kaya mo on your own. Kumbaga, no man is an island, kakailanganin mo ang tao talaga sa paligid mo. Kaya kailangan build strong relationship. At the same time, focus on your health, stay healthy kasi hindi mo naman magagawa yung goals mo kung hindi ka healthy. Yes. So yon, ayun, continuous learning and improvement. So dapat lagi kang hunger for knowledge. Oo. Yes. So yun yung mga and maintain a positive attitude syempre. Once na sinet mo yung goal na to, gagawin mo, dapat positive ka lagi. So hindi ka pwedeng baka may what ifs, may mga fear. Dumadating yon, dumadaan. Pero syempre, dapat talagang positive outlook. Tsaka yon, parang number 1, yon, guidance from the Lord. Ipagdasal mo, ipag-pray mo. Ayan. Oo. At maganda ring i-share kanina yung napagkwentuhan natin, Miss Ingrid, no, na speaking of goals nga, ikaw talaga ay parang isa sa naging goals mo ay inuna mo nga yung pagpa-family muna. Oo, actually, ito, sabi ko nga, nabanggit ko sa'yo, Miss Chin, na parang, it's a gift from God. Kasi, kumbaga, pinlano ko to na parang, I will raise my family muna. Tapos, on the side na lang itong gagawin ko na passion project ko. Kasi, ayoko na nahihinto For example, ginawa ko siya, tapos, mahihinto ka kasi, merong additional family member. Oo. So, mahihinto ka talaga whether you like it or not. Kasi, ang transition mo din is bago ka maset yung mood mo sa gagawin mo is 2 to 3 years. Yes. So, matagal. Kaya, kaya ako na parang thankful ako na nangyari muna lahat. Yung parang, okay muna sila. Parang family of 6 na. Tapos, eto, ginagawa ko na to. Kumbaga, full blast na yung ginagawa ko. So yun po. Ayun. Kasi 'di ba nga no na share mo na parang ang hirap pag isang additional lang sa family pero maglalast ng 2 to 3 years yung parang pag-a-adjust mo ulit. Pag-adjusting bago period. ka makapag yung sinasabing ang back on track na naman. Oo, like for example, I have 4 kids. So isipin mo yung 2 to 3 years na recover, kumbaga yung period, mag-a-adjust ka, yung period of adjustment, di ba, matagal. So, I'm glad na sa age ko na to, medyo maaga ko siyang naayos lahat. Kumbaga, all set. Kaya ito ngayon, sobrang focus ako sa ginagawa ko na hindi naman nagiging hindrance yung family life ko sa ginagawa ko. Sa iyong pagbe-business. So, Ma'am Ingrid, mensahe mo naman sa mga taong nadapa sa kanilang mga pangarap. Ayun, yung mga nadapa is talagang lahat tayo dadaan dyan. So, nasa mindset natin kung babangon ba tayo, parang magbababad ba tayo sa pagkadapa natin, yes, or tatayo tayo? Base sa akin sa experience ko, every time na nadadapa ako, tayo agad. Kasi hindi ako kampante na
tatagal ako sa ganung feeling eh. So, kalaban mo yung sarili mo. So, the more na nagbababad ka sa failure mo na yon, sobrang nag-overthink ka and all, ikaw din yung kumbaga ikaw, yung solution sa problem mo is ikaw din lang din yung sasagot and yung God. So, yun. Ayun po. Kumbaga, kahit na nararamdaman mo pa yung hapde Oo. sa pagkadapa mo, kailangan mo talagang bumangon agad. Kailangan no? bangon. Kasi mahirap kapag ang tawag nga doon yung talagang bumara ka na doon. Oo. Kumbaga Mahirap nagbabad yun ka dun Oo. sa feeling na yon, nag-self-pity ka and Yes. all. So, lahat na tatamaan, mental health, physical health. Yes. So, mahirap naman makarecover sa ganun. Yes. So, Ayun Miss po. Ingrid, ano po ang inyong Bible verse or quotation na paborito mo at gusto mong i-share sa ating listeners and viewers na nagpapalakas lagi ng loob mo? Bible verse. Ito siya. Basahin natin. Favorite ko dyan, yung Colossians chapter 3 verses 23 to 24. Sabi dito, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. So, itong verse na to, it encourages dedication and excellence in your work, emphasizing that one's efforts are ultimately for God. Na parang, ang gusto ko dyan nga yung inheritance from the Lord. Na parang, God sees and rewards our efforts. So, kahit na yung recognition and financial is lacking, ang parang yung inheritance mo for the Lord is yung fulfillment na nararamdaman mo sa ginagawa mo. It's para kay Lord lahat, hindi sa customers mo, na parang pag siya yung kasama mo, lahat all is well, lahat smooth eh. So yun yung favorite na Bible verse ko. Ayun. At talaga namang dahil nga sa Bible verse na ito, no, ay parang nagiging tama. Yung Nagiging tama. daan. At saka, yung everyday, hindi siya mahirap. Kasi, alam mo, hindi ka man, yung mindset mo is, ay, hindi yung ka-work ko, hindi yung manager ko yung katandem ko. Katandem mo yung taas. So, mas inspired ka gawin. Parang mas motivated kang gawin. It's all for him. Tapos, yung return is yung fulfillment. Hindi man yung profit out of from that eh. Yung fulfillment na naramdaman mo na nagawa mo to, naging okay. Or So, even yan. siguro hindi naman kasi lahat ng araw na okay yung kita. No? Oo, Pero oo. ayun nga, dahil meron kang goal at na fulfilled ka sa araw na yon. Pero ang ending is okay pa rin. Kasi okay pa ang rin. habol ko ay fulfillment. Oo, Para sa fulfillment. Panginoon. So, ayan, maraming salamat, Miss Ingrid, no? Parang swak na swak yung ating mga words ngayon. Ngayong umagang ito, no? Talagang related sa baking. At the same time, sa ating life lessons. Yes po, yes. Maraming salamat, Miss Ingrid Thank you. Estoesta, sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Any parting words or a message to our listeners and promotion ng iyong business and how they could connect to you? Ako, promote ko lang, follow and like our page, Baking Bliss by KS Pampanga. Nag-o-offer na kami ng mga dessert buffet for weddings, parties. So, feel free to message us if you need our services and products po. So, yun lang po. Maraming salamat, Miss Ingrid. At ngayon, batiin po natin itong ating Facebook viewers, no? Good morning po. At hello kay Tessie Canteras, Esther Alfonso, Annalyn Kayanan, Net Dizon, Irish Marquez, Telma Tizon, Ellie Viluan, Carl Angelo Vitug, Arlene De Los Santos, Elisa Castro, Joan Gonzalez, at kay Willie Alimurong. Ganon din po kay Tanaka Ann, Pete Trajano Doris, Miss Dors, Nino Galvan, George Umlas, Aga Anyoria, Baby Masanda, Joey Perez, Dennis Turla Guevara, Rich Lakbar, Jane Sampang Evasco, Rexy Santos, at kay Dina Malig Agapito. At mula po kay George Umlas, Maya Paabak po. Ayan, thank you po sa mga sumubaybay at nakinig sa ating panibagong kwento na naman po ng buhay ngayong umagang ito dito sa ating Kaya Mo To. Mga ka-KMT, nabanggit namin kanina sa unang spiel na ito na ang huling episode ng Kaya Mo To program.
Ngunit hindi dito magwawakas ang ating pagsasama at pagkukwentuhan ng iba't ibang istorya na magbibigay sa atin ng inspirasyon at aral sa iba't ibang larangan ng buhay. Bagkus bibigyan natin ng panibagong mukha na mas aabangan ng ating mga kakaluguran. Kaya mga ka-KMT, hindi pa po ito ang huli. Nagsisimula pa lamang po tayo. Patuloy pa rin nating bigyan ng pag-asa ang mga taong nasa paligid natin na kayang-kaya nila kahit anumang pagsubok ang dadaan sa kanila. Mga ka-KMT, natapos na naman ang ating isang oras na kwentuhan. Huwag pong kakalimutan ang quote na galing sa Code CC. Success is achieved through hard work, love, and unwavering dedication to our goals. So marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa Kaya Mo To program tuwing Webes. Ngayon magkakaroon po muna tayo ng maikling season break ng KMT. Ngunit sa ating pagbabalik, tiyak na mas lalo pang dodoblehin ang saya, sorpresa at excitement. Maraming salamat po ulit at sa susunod po nating pagkikita at papakikiramdam, dito pa rin po tayo sa Kaya Mo To. Kung kinaya nila, kakayanin mo rin kasi believe kami sa iyo. Sa mundo na laging may problema, bawat kilos ay napupuna. Di alam kung saan tutungo para makahinga. Ang tanging iniisip, Diyos na ang bahala.